welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So sa mga bago po sa channel po namin, we're here sa aming tiny garden. So tingnan nyo guys, yung aming talong, may bunga na. Oh, maliit, 'di ba? Halaman sa paso, okay? So, maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko and patuloy na sumusuporta po sa mga videos ko. And sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please do subscribe and don't forget to hit or click the bell button to get you notified for the new videos, okay? So, for today po, magluluto po tayo ng torta. So, kakaiba pong torta ito kasi tortang bulaklak. Hindi po siya tortang talong, kundi tortang bulaklak. And ito ay tortang bulaklak ng katuray. Ayan, o. I love you, tatlo. So guys, alam nyo ba na ang bulaklak ng katuray ay halamang gamot din siya? Aside sa kinakain natin edible, gamot din po siya. So, pwede siyang gamot sa sipon, ubo, bronchitis, at iba pa. So, Google nyo po for additional information. And then, aside po sa bulaklak ng katuray, of course, dadagdagan din po natin ng bulaklak ng kalabasa. And alam nyo guys na ang bulaklak po ng kalabasa ay rich in vitamin A. So, pag sinabi nating vitamin A, good for our eyesight, good for our eyes. And, antioxidant din po siya. Serve as an antioxidant. So, kailangan po natin kumain ng bulaklak ng kalabasa at bulaklak ng katuray. And para po malagyan natin ng lasa ang ating bulaklak, gagawin po natin siyang tortang bulaklak. Okay? So, lalagyan po natin siya ng twist. So, natikman nyo na po ba? Kung hindi pa, let's try our recipe. Okay? So, let's start how to prepare, how to cook our tortang bulaklak. So, ang ating ingredients po ay makikita on the description box below. Okay? So, ito pong bulaklak, binili ko pa po kaninang umaga, so medyo nalalanta na. Pero fresh na fresh pa rin po siya. Excuse me. Ayan. So, ang sa mga hindi pa po nakakaalam paano linisin ang ating bulaklak ng katuray, tanggalin nyo po yung pinaka-yellow dito. Ayan, i-open nyo po yung flower niya and then ito po, tanggalin nyo. Kasi mapait po ito. Ayan, ayan. And then, all good na po siya. Hugasan na lang pong mabuti and ready to eat. Yung iba nga po, ganito na nila kinakain. Parang salad, okay? And then, same with our bulaklak po ng kalabasa, tanggalin nyo po yung pinaka-ano niya dito sa gilid-gilid. And then, yung pinaka-ano din niya. Ayan, yung pinaka-ano po dito. Tanggalin nyo din, yung parang yellow. So, ito po, nahimay ko na. And ready to cook na po siya, okay? Okay guys, so para naman po magkalasa at may added na pampasarap ang ating tortang bulaklak, gagawa din po ako ng tortang sardinas. So, very healthy po ang ating dish for today, okay? So, unahin ko muna tong sardinas. Any kind of sardinas, hot sardines po ito. So, i-drain muna natin. Yan. So, sa tortang sardinas, drain natin yung pinaka-sauce. Okay. So, set aside muna natin tong sardines natin and let's prepare our tortang bulaklak. So, very simple. Of course, sa torta po, kailangan natin ng egg. Okay. Ayan. So, another egg, guys. Okay, so sabi nila, pag ang egg yolk daw ay buong buo, bilog na bilog, the egg is fresh. Okay? And then, lalagyan ko siya ng konting pampasarap, magic sarap. So, option lang po ito. And then, lagyan din natin siya ng paminta. And then, of course, the salt. Okay guys, and then beat the egg, batiin
batiin natin. Okay guys, so it's time to coat our bulaklak ng kalabasa at katuray. Okay, so okay na tong ano natin, egg. So meron tayong flour. Okay. So, katuray muna unahin natin. Yan, dip nyo lang guys. Dip. Dip, dip, dip. And then, put natin sa flour. So, dip ulit. Yan, dip. And then, flour. Yan. So, dip. Pwede nyo nang isabay-sabay guys. Dip. So, mas maganda kung wag nyong tatanggalin yung pinakaano niya para may hawakan. Okay guys, so kalabasa naman tayo. Lagay na natin. Ayan. So para mababad siya. Ayan. Babad lang natin. Para i-absorb niya yung pinaka butter natin. Ready to fry our tortang bulaklak ng katuray at bulaklak ng kalabasa. Okay? So, kailangan po nating magpainit ng mantika and kailangan deep fry or dapat maraming mantika. Okay? So, it seems okay na ang ating mantika. Mainit na. So, unahin natin ang ating bulaklak ng kalabasa. Okay. Okay, so saglit lang po itong maluto. Pag nakita nyo medyo golden brown na, pwede na siya. Basta pag nag-golden brown na, okay na. Sa mga restaurant guys, siniserve nila yung tortang dahon ng kangkong. So, why not try our tortang bulaklak? Okay? Okay na to. Crunchy. Okay guys, so katuray naman. Same procedure. Okay, ito. Ito lang ulit yan. Okay guys, while frying our bulaklak ng katuray, let's prepare our tortang sardinas. Okay? So drain na siya. Ayan, lagay natin sa ating bowl. And then, i-ano natin, mash. Durugin natin siya guys. Ayan.
konting magic sarap, pampasarap. And then, pepper. And then, of course, paalat. Salt. So, mix well. Ito oh. Okay guys, so last piece. Ayan, no? So tingnan nyo, para din siyang fried chicken. So, siguro pagka na-try to ng mga bata, magugustuhan din nila. Bulaklak with a crunch. So, pwede rin itong i-partner sa any silog. Breakfast meal. Pagsawa na sa tortang talong. Okay? Ayan. So, guys, so, tortang sardinas naman. Prito natin. Okay? Plato mo. Okay guys, so ito na ang aking finished product, ang aking tortang bulaklak. Bulaklak ng kalabasa at katuray with tortang sardinas. Wow! Okay guys, but there's more. Para mas lalo siyang lumasa, yung sauce guys ng sardinas, ita-toppings natin. Okay? Ayan. So, toppings natin sa ating tortang sardinas. Okay guys, so it's tasting time. Try muna natin ang bulaklak. Ayan, so bulaklak ng kalabasa. Dip ko muna sa sardinas sauce para mas lalong lumasa. Andun yung crunchiness dahil sa fried torta. And guys, yung bulaklak ng kalabasa, since fresh, andun yung tamis niya. And parang makakalimutan mo nga na kalabasa yung kinakain mo kasi parang naging chip. Parang chips na siya. Okay? So ito namang katuray. Oh, tingnan nyo oh, naging crispy, crunchy. Dip ulit natin sa sardines. Guys, andun din yung tamis ng bulaklak ng katuray at saka may konting bitter pero
hindi siya ganong mapait. Kasi ganun naman yung katuray. Sarap. Kakaiba. Naging chips. Para na siyang chips talaga. Bagay na bagay to guys sa mga vegetarian people. Okay? Then, may kasama pang tortang sardinas. Diyan, haluan niyo siya ng masarap na tortang sardinas. Staple food ng mga Pinoy. Ang sarap. So Vince, it's your turn to taste our recipe. Ito ba dapat yun? Flowers for you. Naririnig ko yung pagka-crunchy ng ano mo habang kinakain mo. And then the katuray, try mo. Hindi siya kumakain ng katuray pero he will try it now. Andun yung crunchiness. Sarap, no? Parang fried chicken. Okay, so mahangin na naman dito sa amin. So, this will end our video for today. And sana po nagustuhan nyo at nag-enjoy po kayo. So sana po, patuloy niyong suportahan ang mga videos po namin. And maasahan nyo po na mas mapapaganda pa po namin ang mga videos namin sa mga susunod pang mga araw. So, sana po samahan nyo po kami natin. So thank you guys for watching. And see you again on my next vlog. Paalam po sa inyo. Bye for now. Bye! I-try nyo po to guys. For sure, magugustuhan po ng everybody. Makakalimutan mo na gulay pala ang kinakain mo. With matching tortang sardinas. Mapapawaw na wow ka sa sarap.